Kasama ko si Jom ngayon. Si Jom ay isang sikat na vlogger dito sa Bicol, okay? Matagal ko na siyang finalo at ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataong makapagkwentuhan. Okay? Si Jom, ang kanyang page ay Lakwacherong Irigenyo. So, pag sinabing Irigenyo, basically, sa kami Irigenyo, right? Apo. Okay, si Jom. Jom, gano'n nakatagal yung ano mo, nakakatuwa ang iyong travel vlogs at ang dami-dami mong followers. Gano'n nakatagal ito? Magdadala lang taon. Magdadalawang taon. How many followers do you have? Mga 145. Wow! Ano to? Intentionally? Ikaw ba ay Ay, hindi po, hindi. aksidente lang ito? Gumawa lang ako ng page kasi gusto ko lang share yung travel ko. So, you love traveling basically? Apo. Talaga? Passion ko na talaga. Nakakatuwa. So, saan-saang lugar na yung mga na-feature mo? Dito po sa Bicol, sa Luzon, sa Visayas. Mindanao po, konti pa lang. Talaga? Sige, minsan isasama ka namin sa aming mga missions. Gusto ko pong sumama sa mga hotel. Oo, at marami ka may inspire. Ang dami-dami kasing gustong mag-umpisa ng ganito. Okay, anong pwede mong ibigay sa kanilang advice? Anong pwedeng tips na pwede mong ibigay sa mga... Tulad ditong panahon ng pandemya, ang dami-daming oras ng mga tao. Ano lang po siguro, kung gagawa sila ng content, makabuluhan, hindi lang puro prank. Tapos kung wala yung community nila, kung pwede silang tumulong, pwede. Kasi marami naman tayong pwede nila tulong. Tama, okay. Ikaw ba, sa karanasan mo, ikaw ba ay nagmo-monetize na ba yung ginagawa mo? Ano yung mga advantages? Ang advantages po, kasi hawak mo yung oras mo eh. Okay. So pag nagpapa-feature yung client, tapos ano naman, parang meron ka din satisfaction na nakukuha. Kasi di lang pera yun, kasi nakatulong ka pa sa na-feature mo eh. Oo nga. Nabanggit mo ang salitang pera. So, ibig sabihin, nagmo-monetize na yung iyong yung mga vlogs. Monetize na din po. Okay. Doon ko po kinukuha yung maintenance. That's very good. That's very good. Invite naman natin ang ating mga followers to follow si Jom po, ang kanyang Sige, Jom, invite naman our followers. Subscribe po kayo sa YouTube ko, Lakwacherong Irigenyo, pati po sa Facebook, pati sa Instagram, pati po sa travel vlog ko sa website, lakwacheroirigenyo.travel.blog. Ayan. Thank you. Ma-inspire tayo kay Jom. Ang galing-galing niya, nakakatuwa. At aksidente lang niyang naumpisa nitong vlog na to at ang dami-dami niyang followers. Okay, thank you so much. We'll see you. And thank you, Jom, and good luck Thank to you you. po. Oo, at sana dumami pa milyon-milyon ang iyong followers. Okay po, see you!